Oh, 1, 2, 3, go! Ina mo ang bigyan mo! Wala ko na! Aray! Ano na po ba? Aray ang baho! Inga mo! Bagoong. Manda ka sa akin, Boss Edmond. Ay! Tumulong na nga. Nangamoy bagoong. Meron ako napanood sa TikTok pagkakaanin. Ngayon, gagawin natin yun. Kakayahin natin. So, itong short ko, mga kaanin na susuot ko mamaya, sa bandang puwetan, lalagyan natin ng bagoong. Alam niyo naman siguro kung ano ang amoy ng bagoong, mga kaani. Malansa! At yun ang gusto nating ipaamoy kay Boss Edmond. Wow! So yung prank natin, na yung short ko, na yung singit ko, na yung panty ko, na yung puwetan ko, lahat-lahat na amoy bagoong, mga kaani. Isipin niyo yun, mga kaaning mo. Titignan natin yung reaction niya mamaya. Titignan natin na once na naamoy niya yung umaalingasaw na amoy ng bagoong na malansa-lansa, ikaw ba naman makaamoy ng singit na nangangamoy bagoong? Kahit sino naman siguro mapapaiw. Pero sisiguraduhin natin, mga kaaning, na kapag yung dalawa kong legs napunta na sa leeg niya, ilalak natin at hindi natin aalisin sa leeg niya hanggang maamoy niya, mga kaaning. Hanggang sa mga sim-sim na yung mukha niya. Wala tayong pakialam, basta maamoy niya. Bibigyan natin to, bibigyan natin. Pero, ang sarap kaya ng bagoong, mga kaaning. Pag may suka, may balasenas, may tinapa, yung gagawin mong sausawan, tapos umuulan? Pero ngayon, mga kaaning, gagamitin mo natin to para mainis si Boss Edmond. Dito natin siya bibigyan, mga kaaning. Sa labas ko mismo bibigyan, hindi sa loob. Kasi ito yung gagawin sa ano niya dito sa ilong niya. Ano nyo Teka, kita nyo ba? Yan. Hagi, napunta pa doon sa harap. Wow! Tignan nyo, di ba parang natay lang. Dagdagan pa natin ng konti, mga kaaning, para sure ball yung prank natin. Yan, pwede na yun. Balik natin yung tira, sayang naman, mga kaaning. Punta muna ako doon, mga kaaning. Susot ko na. Ayan na, mga kaaning, ang baho. Kapayag! Amoy na amoy tayo dito. Mas mabaho ko sa men's to. Hi, bebe. Bakit ka na naman merong ganito? Dahil. Ba't basa ka dyan? Eh, kuminom ako eh. Ano bang gagawin Bebe, may natin? gagawin tayo today. Ano? Kasi may nakita ko sa TikTok eh. Ito challenge to, kung mabubuhat mo ako, hindi. Bubuwat? Hindi na, mabigat ka pa sa akin. Tapos challenge mo, bubuhatin kita. Ito, bebe, tignan mo nga. Meron akong video dito, ganito yung gagawin mo. Wow! Tingnan mo, di ko kaya yan. Kaya mo yan! Di ko kaya yan! Papasag pa yung ulo mo dyan, Labs. Bahala ka dyan. Ayan yung problema natin sa'yo, bebe. Hindi ko kaya yan. Mababasag yung ulo mo. Gusto mong madalan ka pa na sa ospital. Makinig ka muna. Oo. Pagkatapos mo akong pinataba-taba ng ganito, ayun, nagre-reklamo ka, hindi mo ako mabubuhat. Dati mabubuhat kita, pero ngayon, Labs, hindi na. Tingnan mo naman, may pabalik-baliktad bang ganon? Ay, hindi. Hindi ko kaya yun, Hindi Labs. na, huwag na, huwag ka nang mag-ano dyan. Hindi ko kaya yun. Kaya mo. Gusto mo mabasag kung ano mo, ulo Hindi mo. ako basag yan. Kaya nga nasa iyo nagbubuhat yan. Paano na ako bubuhat? Ako pa yung buhatin mo. Ay, ay, O, tingnan mo. Tingnan mo ako mabuhat mo. Kaya ikaw hindi nga kita bebe, mabuhat-buhat. ganito no. Ganyan na. Ganyan Hindi, kita. wait lang. Oh. Oh. Hawakan mo ko. Tapos. Tapos, dapat sabay yung ano ko. Oo nga. Gagano'n ako. Tapos bubuhatin mo na ako. Tapos pumunta dito yung Sige, ako na. subukan natin. Pag ikaw nabasag ang ulo dyan, sa kagaguhan mong naiisip na yan. Sige.
Oh, Usog ready? ka ng konti, bebe ko. Usog. Teka, sa may paa mo, ah. Matigas na to. Sige, ready? Oh, Diyos ko naman, nagbabasketball ako. Wow! Bahala ka dyan, wag mo ako sisihin pag nabasag yung ulo mo, ha? Aray. First try. Dito ako na. Oo. Ready, 1, 2. 1, 2, 3, go! Uy! Ayun na mo, ang bigat mo! Ang bigat mo! Ang bigat mo! Hindi ko kaya yan. Bahala ka dyan, loko. Kaya! Nakita niyo mga kanina buhat niya na ako. Sa tinatagal lang ako, kaya hindi ko tinuloy. Ulit. Bahala ako na gano'n ito. Nag-gym eh. Baby, usog ka nung... Hawak ka na kasi maayos! Nakawak ko na maayos, oo. Oh, tapos. 1, 2, 3. Amo. Usog ka pa ng konti. Usog ka ng konti. Yan. Oh. 1, 1, 2, 2, 3. 3, go! Ang bigat mo! Ano ba yan, baby? Hindi Malapit kita na kaya. tayo. Suko na ako. Bakit ba? Malapit na nga tayo eh. Malapit na pero pag nabitawag kita yan, walang iya ka, bahala ka dyan. Malapit na nga tayo. Babasag yung ulo mo. Hindi kaya natin yan. Oo. Kulit mo. Sige na. Paano makakalabas dito? Pinasara mo to eh. Hindi na maarte. Isa pa. Okay. Ang bigat mo, loves. Ano bang kilo mo? 57. 57, tingnan mo. Ako 55. Mabigat ako sa akin mo lang yan. Oo, kasi yan. Pinapakain mong kain ng kain. Pinapakain ng kain-kain. Tapos ano, Ready? puparasahin ko pa para mapunta na natin dito ha. Wow. Bebe, mabigat ako. Kaya mo yan. Ang bigat mo, God. Sige. Loko, mag-round ka pa dyan. Walang iya ka, makurente ka pa. Ando na tayo! Andun na kami, di ba? Nakita nyo? Inaakit ko na! Taka ka kasi! Pag dito na, dapat, ay, ganyanin mo yung ano Oo mo. nga, ginaganyan ko na Tingnan mo kasi. Ginawa mo nga ako eh! Nauna din yung tawa mo eh. Paano makakit yung paa mo? Tawa-tawa ka din sa ibaba. Mga kanay, ang bigat-bigat ko pala. Kaya isa pa. Bigat sa sarili ko eh. Basta wag kang tatawa kasi. Namumula siya. Paano ako hindi tatawa? Natatawa. Mabigat-bigat mo eh. O, game na. Ready? An? Tapos naman eh. Ano kasing naisip mo eh? Wait. Baby, aangat ko na. Ano yun mo ah? Ayusin mo, Ibahin ah. yung paa mo. 1, Wait, 2. huwag ka ganyan. Kasi hindi ko maaano yung dito mo. Ano? Okay. Yan na. Oo, man. Oh, wait lang. Hiningal kami parehas mga Mabigat mo, gago. Promise, Sige mabait na. ka. Tingnan mo, hiningal ka na sa kagagawan mo. Ano kasing naisip mo eh? Oo nga, kaya O natin pagkatapos, yan. pag na nandito ka na, anong gagawin mo? Wala, yun na yun. Challenge na yun. Wala ka magbuhat mo ako. Game! Ang ina nito. Ito na ha, ito na ha. 1. Bebe, huwag kang nga gaganyan kasi nga, hindi ko nga maano yung dito mo. Oh, sige, ready. Wait. Ayusin mo kasi! 1, 2, 3, 3, go! Nauna ka! Isa mo, yun yung text ako, binigay ko na lahat, oh. 3. Ano na? 1, 2, 3, go! Ay! Bigat mo! Gago, mahulog ka, tangi! Nauna pa yung tawa mo kasi! Nauna pa yung tawa mo! Ang galing mo, Bebe. Nabuhat mo ako. Nagbuhat kita, tignan mo, namula ka. Isa pa! Dapat nandito kasi. Wag mo Kung pag nandito na, anong gagawin mo? Pag nandito na, yun na yun. Challenge na nga yun. Yun na yun, nabuhat na kita! Oo nga, isa pa! Pwede na yun, Labs! Bubukas na yung saber ko sa'yo. Pwede na yun! Hindi, isa pa. Pwede na yun! Isa pa nga. Last na lang talaga. Ito na talaga. Bebe. Mamigit ka nga. Pag wag mong bibitawan, iyakapin mo ako ganito hanggang dito. Para hindi ako Dito? mag ano, no? Ha? Tumatawa ka kasi, hindi ka naman mahulog. Inawak kita eh. Nauna kang tumatawa, natatawa ako. Isa pa. Game. 1. Wait lang. Ito na yung huling buhat Lalak ko ko sa'yo na. ah. Lalak ko na, bebe. Anong lalak? Lalak ko dito para hindi mo mahulog. Ganun ang gagawin ko ha. 1. One. Bebe, huwag kang gaganyan sabi ko eh. 1, Huwag kang gaganyan nga. Sige, 1. Gagi, huwag kang gaganyan. Oh, 1, 1, 2, 3. Go. Hindi na mo ang bigyan mo.
Talak mo na ako. Aray! Ano na po ba? Aray, ang baho! Hindi nga po! Bulok! Patibok na! Tingnan mo pa na ako. Magiging amoy niyan! Kaya ka! Bulok! Parang takla! Pinakita ko brown parang tilis! Bulok! Amoy tilis, gago! Kamusta yung madukdok sa amoy? Ang baho, ang baho! Magiging mo yan! Ano sabi mo? Grabe. Ang galing mo naman. Ang baho! Oy. Wala naman ah! Pinakita ko kulay brown kanina! Ayoko ka, bebe. Ayoko ka. Parang tinis. Yan, ayoko ka. Tignan mo. Hindi, ayoko ka. Upo ka, tapos ayoko ka. Tapos tignan mo na. Ayoko. Tignan mo. Ay! Ano, nakita mo na? Hindi pa. Pero may nakita ko brown, may tilis ka! Wala! Ang baho ito, hinamamamiya mo yan, limasag! Alam mo kung ano yan? Oh, tilis, tilis nga! Hindi nga dinis yun! Ano yun? It's bagoong! So, ayan mga kaaning no, nakaganti na tayo agad kay Boss Edmond. Isipin niyo yun! Akala ko talaga hindi niya mabubuhat kasi mabigat talaga ako. Mas mabigat pa ako sa kanya. Shoutout mga tayo. Asa yung cellphone? Shoutout kay JL Drawing Channel. Shoutout din kay Nino Angelo Pino, Mercado Twins, Elmer Bautista from Occidental Mindoro, Valerie Trino, Reggie Vlog from Valenzuela City, Raymond Baluma, CJ Patarata, Jenny Amigable, Boss JR from Candaba, Pampanga, Farhan Tato, and Maika Hunabia. Shoutout sa inyo mga kaing! Ano masabi mo? Ano? Ano masabi mo? Ano masabi? Dito, ginawa natin. Ito na nga sinipon ako oh, dahil sa baho. Bebe, bago nga! Siyempre mabaho talaga. Oh, bakit? Ano masabi mo niyan? Pero napatunayan ko, walang pinagkaiba yung bagoong sa totoo. Hoy! Gago!